Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa isa pang Dwaine vlog. Okay, sa vlog na to, mag-react po ako sa Felix Manalo movie. So, meron po akong gumawang video na kung saan nagsimba ako sa Iglesia Ni Cristo. Tapos, maraming nag-message sa akin na nagsasabi sila na dapat kong panoorin yung Felix Manalo movie para mas maintindihan ko yung history ng church nila. Ngayon, parang nag-explore na ako ng iba't ibang mga relihiyon at isa sa mga religion na yan ay INC. So, panoorin po natin to, tapos ibigay ko po yung mga thoughts ko. Is that Felix Manalo's real voice? Grabe. Mahirap mga anak sa panahon na yan, 1800s. Lalaki! Ayan si Felix Manalo. The birth of Felix Manalo. Felix Manalo. Ito na. Santa Maria, ina ng Diyos. 1897. Mawain, Grabe. maalam matamis na birhen. Siya nawa. Siya nawa, that means amen in Tagalog. So, lumaki si Felix bilang Katoliko. Siyempre, yun lang yung religion sa Pilipinas ata during the Spanish rule. 1899 na. Ilang taon na siya. Mga 13 years old pa lang siya dito, no? Makakatulong din naman siya sa inyo. Niwala ako na ipagpapauna mo ang kapakanan ng kaluluwa ni Felix at Nagsimba. So, magiging Bago ang sarili mo. paddy? Magiging Catholic priest si Felix, okay? Bata pa lang. 1903. He's 1903, mga 17 years old na siya. Basa ko sa Biblia nung nasa Maynila ako. Pilit kong hinahanap yung mga Ito na. palataya sa mga nakasulat sa Biblia. Nagka-question na siya sa kanyang faith. Masyado ka pang bata. Dito nag-start Hindi mo yung ka naunawaan na parang searching niya. walang bagay. Okay. So I guess, anong ibig sabihin yan? Pinalayas siya sa kanyang position sa Catholic Church? Ito ang aming kapila, Felix. Ayun, okay. Nagsisimba na siya sa iba't ibang mga Ang Diyos religion. ang lumikha sa lahat ng mga bagay. We feel duty-bound to emancipate the Filipino people from centuries of spiritual bondage from the religion of your former colonial masters. Stop muna natin. Ito yung panahon sa Pilipinas na, di ba, isa lang yung religion ng Pilipinas, yun yung Katoliko. Dumating na yung mga Amerikano and they've introduced new religions to the Philippines. So, maraming naging excited tungkol sa religion dito. Kuya. Oh, his mom dies. Bata pa lang siya. Oh, that's sad. Wala mo na makapagsabi na malubhano pa lang Mahirap talaga yung buhay nun, no? Wala akong may tutulong kay namin yung sakramentong yun. Hindi lang ako sa kanya, kundi kanino man. Ako, sili ka ng pananalita mo. Halaka. Nag-aako buhay. Hindi natin kinakailangan ang ganyang mga maling paniniwala. Huwag na huwag mong mababanggitin kay Padre. Grabe. Pahina ng pahina. Hirap na hirap huminga. Nag-aalala ako, Padre. Anong sakit niya? Dengue ba? Kaya nagpasya. Ngunit magalang ko pong hihilingin sa inyo na huwag niyo na pong bigyan ng sakramento ang nanay. Oh. Peles, hindi ba't sinabi ko sa'yong tumigil ka? Padre, huwag niyong pansinin si Peles. Namimigati lamang siya sa nangyayari sa Ayaw kanya. talaga niya, no? Huwag kang mag-alala, Felix. Ipagdarasal natin ang nanay mo upang tanggapin siya ng Panginoon sa langit. Among, muli po ay nakikiusap ako sa inyo. Huwag niyo na pong bigyan ng huling sakramento ang nanay ko. Stop muna natin. Okay. Wow. Alam niyo ba, malakas talaga yung Catholic Church in the Philippines, lalo na nung panahon na to. Lakas loob talaga si Felix na magsabi na huwag niyong bigyan yung nanay ko na muntik mamamatay na ng huling sakramento. Gaya po ng sinabi ko kanina kay Tia, hindi po makakatulong ang sakramentong ibibigay ninyo. Bagkus,
ay baka mas lalong makapahamak pa sa kanyang kaluluwa pag ang mga ganitong bagay ay wala naman po sa Biblia. Talaga. Patawarin ka ng Panginoon. Malaking pagkakasala yung ginagawa mo. Grabe, Hindi pinagalitan. mo alam ang iyong sinasabi. Kuya? Nay! Ay, patay na. Nay! Pasha, Okay, so nag-away sila about the huling sacrament, and while they're fighting, namatay yung nanay niya. Bakit ka pa kasi hindi pumayag na matanggap ng nanay ang huling sakramento? Hindi tuloy pumayag ang simbahan. Nasa sementeryong Katoliko siya mailibing. Mabuti na lang. At You pumayag must ang maaari pa. stop ka muna. You would feel pretty bad, wouldn't you? That people is kind of blaming you na kasalanan mo na namatay yung nanay mo, baka hindi na siya papunta sa langit. Maganda po ang paksa ninyo kanina, Pastor. Salamat kung gano'n. Meron lang po sana akong itatanong. Ano yun? Hindi Here we po go. ba sa sulat ni Apostol Santiago ay sinasabing ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa. At sa pamamagitan ng gawa, nagiging sakdal ang pananampalataya. Paano po natin maitutugmang itinuturo natin na ang tao ay pinagiging dapat sa pamamagitan ng pananampalataya lang? Kung natatandaan mo, sa 1:3, Yeah. 18 ay sinabi ni Jesus, ang sino mang sumasampalataya sa Kanya ay hindi hinahatulan. At sa versikulo 16 naman ay sinabi Okay. ganito, gayon na Yeah, lamang this is ang pagsinta ng this is Diyos a popular sa- Christian belief na naniwala sila na basta may pananampalataya ka kay Kristo, maliligtas ka kahit wala kang mabuting ginagawa. This is something that the Mormon Church disagrees with. And para sa akin personally, this is something that I disagree with din. Ang ibig sabihin ng pananampalataya, kung may pananampalataya ka kay Kristo, gumagawa ka ng mabuting ginagawa, di ba? Pero kung sinasabi mo lang na may faith ka kay Kristo, pero wala kang ginagawang mabuti, patay yung faith nyo. Yun yung sabi sa Biblia. So, hindi ka maliligtas kung patay ang faith nyo, di ba? Kailangan patunayan natin na may pananampalataya kay Kristo sa pamamagitan ng mabuting ginagawa. At siya, si Mrs. Carrie Wolf, ang kanyang may bahay. Nagagalak akong makilala ka. Wow, Tagalog. Nagagalak din ako makilala kayo. Gulat ako. Ating pinaninindigan na Wow. ang tamang paraan ng pagbabautismo ay bautismong inilulubog sa tubig. In fairness, okay naman yung Tagalog niya, no? Kanyang pag-ibig, iniloob niyang tanggapin ninyo ngayon ng tunay na bautismo para sa inyong... So, ganoon din sa Mormons, may baptism. So, this is... What religion is this? Methodist ba to? Presbyterian? Ayun. Kilig pa more. Maaari bang malaman ng So, this must be his wife, yeah? Pumasa po. Pumasa sila niyo. Ayun, kasal agad. Sana all. This is what Jesus said. Seventh-day according to Adventists. Matthew 5, All right, here we go. verse 17. Do you think that I have come to do away with the law of Moses and the teachings Ayun, of so the di ba? prophets? Tulad sa sinabi I ko have kanina, not nag-aaral come na siya to ng do iba't away ibang with religion. Alam niyo yung Sabadista, magaling sila makipagdebate gamit ang Biblia. I remember running into some Sabadista nung missionary ako. May mga malakas na point sila, pero may mga mahinang point sila na parang malabo. Lalo na pagdating sa bawal kumain ng karne or baboy or mga ganon. Pero malakas yung point nila sa Sabbath day, na ang Sabbath day ay Saturday, hindi Sunday. Magaling sila magdebate gamit ang Biblia. And just from reading the Bible alone, without reading anything else, it seems like Saturday lang talaga ang Sabbath day at hindi siya nagbago.
Modern Christianity believes that it changed to the first day of the week, which is Sunday. Alam mo naman, nagsisimula pa lamang ang gawain natin dito sa Pilipinas. Inaasahan namin makatutulong ka na malaki. Handa It po makes me akong laugh when they tumulong get them to speak Tagalog. sa tagumpay ng ating mga gawain. Okay, so naging Sabadista siya. Naging Seventh-day Adventist na siya. So from Catholic to Methodist to Seventh-day Adventist. Oh. What happened? What happened to her? That's his wife, right? Oh, she died. Oh, wow. That's crazy. Oh, that's sad. Pero bakit siya namatay? They don't explain like what sickness they have. Oh, wow. Si Bella Padilla. Ako nga pala si Ata. Ayun, okay. Honorata de Guzman. May in love na naman siya. So this must be his next wife. Kilala mo pala ako. Opo. Sana all talaga. Sa araw ng Sabat. Ngunit bakit hindi ito sinunod ni Kristo? Yeah, okay. So now he's doubting the Seventh-day Adventists, according to what he reads in the Bible. Nagkamali ba ako sa mga ipinangaral ko sa mga tao? Kung gayo'y patawarin mo ako. It seems like Felix is saying na dahil na-misinterpret mo yung Biblia, kasalanan yun. I don't think that's fair. Di ba? Dahil na-misunderstand mo lang, kasalanan mo, hindi ka maliligtas. I don't like that notion. Like, kasi God is a fair God. He's a just God. And that's not just. Kasi kung hindi mo talaga alam na mali pala ang religion mo, it's not fair na you will be punished for it, di ba? Dahil ang mga kautusan ito ay hanggang kay Juan Bautista lamang. Pastor Manalo, do you think we can easily give up what has been taught to us by the prophet of God, Mrs. Ellen White? We have professed to and have been teaching it for a long time. Ako man ay hindi makakapayag na magpatuloy sa pangangaral ng isang So he's telling the Seventh-day Adventists that they've got it wrong now. Pele, sobrang dami ng tao sa Luneta noong Lunes, ano? So he was fired from being a minister in Sabadista, and now he's having to work in a hat factory. I think I've heard about this, that he locks himself in a room for 3 days studying the Bible and then has a vision. Tama? Panoodin ko na lang. Panginoon kong Diyos, bakit mo pinaunawa sa Goosebumps. ano po ba ang ibig mong gawin ko So now he's praying to God after reading the Bible for 3 days. na hindi ito iyayag sa mga tao? Here we go. Is this the vision? Ata! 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 Peles, madali. Peles? Dahil mali ang tinuro sa atin ng mga Amerikanong pastor. Para makay sa atin sa reliyon. Mali ang mga Amerikano. Hindi sa sabat may liligtas sa mga tao. Tumigil ka, Peles. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Felix, ano nangyayari sa'yo? Puro kasi nungaling. He's going to all the different churches and telling them they're wrong. Wala, Felix! Wala sa Biblia ang mga sinasabi mo! Halaka. Wala! Inaaway na siya. Sigurado ako mapupuno din ito. Sino ba ang So this is ipinagkaloob the ng first Diyos Iglesia Ni Cristo na dapat Capilla. sampalatayan ng magiging tagapagligtas ng kamatayan at magbibigay ng buhay na walang katapusan? Hoy! Itigil nyo na yan! Uy, Tigilan nyo na yan! ang mga pasaway. Naman yung mga ganyan eh.
Na-experience ko din yan nung missionary ako. Parang inaasar kami. Ilog Pasig. Wow, malinis pa nun. Ngayon, hindi na malinis. Oh, okay. So Iglesia Ni Cristo baptized people too, huh? Paano kayo ang nasa katotohanan? Tinuturo mo, tao si Kristo at hindi Diyos. Halaka. Kung ako lamang po ang nagsabi, ay huwag po kayo maniwala. Subalit, sino po ba mismo? Kanino nang galing ang aral na si Kristo'y tao at hindi Diyos na tunay? Pakinggan po ninyo mismo ang pahayag ni Kristo sa Juan 8:40. Datapwat pinagsisikapan niyo akong patayin na tao sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ano po ba mismo ang pinapatotoo ni Kristo sa kanyang likas na kalagayan? Na siya ay taong nagsasaysay ng katotohanan. Dinodoktrinahan na ako sa INC. In one of the lessons, they said na tao lang si Kristo. So isa lang ang Diyos, Diyos Ama. Yung anak niya, si Kristo, ay hindi Diyos. Tao lang. I was like, tinanong ko pa, pero di ba ang pangalan ng simbahan, Iglesia Ni Cristo? Pero kung tao lang si Kristo, ibig sabihin, iglesia ng tao, hindi siya iglesia ng Diyos. Di ba? So to me, like out of all the things I've been learning about Iglesia Ni Cristo, that's the one thing that doesn't really make sense to me. Kasi may evidence din sa Biblia na parang Diyos din si Kristo. I think when you say isa lang ang Diyos, it's not limited to one person or one being. I think isa lang ang Diyos, tatlo yung distinct beings sa isang Diyos na yan. Or when they say isang Diyos, isa lang ang Diyos, isa lang ang purpose. Isa lang ang purpose ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. I think they're all one in purpose. Bawal natin sambahan si Jesucristo kung tao lang siya. Sabi pa ni Pedro sa Biblia na, huwag mo akong sambahan. Huwag niyo akong i-worship kasi tao lang ako. Alright, so that's the birth of his son, Erdi. Erdi became the next leader of the church, I believe. What's this? Ah, it's the Pasugo magazine. Yeah, okay, the first Pasugo. Oh, so this is World War II. So he lived through World War II, huh? Ayan, nandyan ako. Nandyan ako. Isa ako dyan ng mga sundalo. Yung tumakbo kanina. Special effects. Nung nag-shoot kami ng eksena niyan, walang bomba. Special effects lang talaga to. In fact, pati yung background parang nasa hangar. Wala kami sa hangar. Nasa street lang kami sa Manila. So that's all been, you know, green screened, I guess. They've done a good job. Oh, Japanese. Yeah, the Japanese were brutal in World War II. The Japanese invaded Iglesia Ni Cristo. I didn't know this. Babantayan siya. Mga minamahal. Halaka. Bawal mag-preach. I did not receive my calling from you, but from God. Halaka. Mga kapatid, I told you not to speak! Ooh. continue my duties to the Lord our God. Mga kapatid, itinataguyod nating mga iglesia ni Cristo So the ang Japanese guy just let him preach. nalunat sa Diyos. Ayun, level up na. The first true kapilya.
Laki oh. Dumami na talaga mga member. Oh wow, yeah, he looks old now. Mahal na kapatid. Wow, they did a good job with the makeup. They made Dennis Trillo look really old. Oh, Bella Padilla. Dahil ang lahat ng Oh, kaanib sa wow. iglesia ay mahihirap They made her look really old too. hamak sa paningin ng sanlibutan. Uh-oh. Is this where he dies? Okay. He's about to die. Grabe, magtrabaho pa rin siya. Bakit po kami pipili ng harili sa inyo? Di po ba kayo ng huling sugo ng Diyos? Huling sugo ng Diyos. That's interesting. Bilang sugo ng Diyos sa mga huling araw? What are they calling the huling sugo ng Diyos? I haven't learnt about this yet. Wala pong makapapalit sa inyo. Okay, so they're trying to decide who the next leader of the church is. Mga kapatid, Di ba, it's his son, no? katawang taglay natin Nagmana-mana ay lang yung marupok, leadership, di ba? tumatanda. Humihina na igugupo ng pagkakasakit. Minumungkahi ko po si kapatid Eranio Manalo. Okay. Sa lahat ng sumasang-ayon sa kapatid na Eranio Manalo, itaas po ang kanang kamay. Oh, this. Hang on, let me stop it here. This is what the Mormons do when they vote a new leadership, someone into a new position. They raise their right hand. Taas ang kanang kamay. That's what they do. And that's what they do in Iglesia Ni Cristo as well. Very interesting. Okay, so they voted Eranio Manalo to be the second leader. Okay. So Eranio Manalo is the next leader. Erding, mahalin mo ang buong iglesia. Oh, he died. So his last words were to his son to take care of the church. Well, it looks like Felix Manalo movie is a success story about how he was able to build a church from the ground up and have amassed millions and millions of followers. And he had a big influence on a lot of people too. Pagkamatay ni Felix Manalo, si Eranio G. Manalo ang sumunod sa kanya bilang tagapamahalang pangkahalatan. In 1968, Iglesia Ni Cristo arrived in the United States. Oh, wow. Mula noon, ito ay lumaganap sa buong mundo. Kasunod na nag-leader is Eduardo Manalo. Yes, he's the current leader of the church. That was a very well done movie, I think. Yeah, maganda yung flow ng movie. Kahit almost 3 hours siya. It kept me interested. There's a couple of things I learned, and that is that Felix Manalo did not have a vision. Wala siyang naging vision na dumalaw sa kanya ang Diyos or anything like that. He simply read the Bible, and he noticed that the other religions had all these mga mali sa doctrine nila. So, ayun, he prayed to God and then nagpatayo siya ng simbahan. Anong pumunta siya sa USA para mapag-aralan niya yung ibang mga religion. Habang nasa USA, doon siya nag-aaral ng Mormons. Sabi ko sa last video ko na sabi ng regular manggagawa sa akin na
naging Mormon si Felix Manalo. Mali pala yung pagkaintindi ko. Hindi niya sinabi yun. Sabi niya na napag-aralan ni Felix Manalo ang iba't ibang religion, tulad ng Mormons. Yun yung ginawa niya nung nasa USA siya. And after Felix founded Iglesia Ni Cristo, pumunta siya sa USA. And I think doon niya na-meet yung Mormons. I think the Felix Manalo story is very similar sa lahat ng ibang tao na gumawa ng simbahan. Kasi ano lang siya, nagbasa lang siya sa Biblia, sumali sa iba't ibang religion, nakita niya na ay mali silang lahat. Para sa akin, ito yung katotohanan. And then he made his own church based off that. All these different religions started from someone or a group of people reading the Bible and then interpreting it in a different way. Yun yung dahilan kung bakit marami ang simbahan sa mundo natin ngayon. Kasi madaling mag-misinterpret ang Biblia. Kaya maraming iba't ibang mga interpretation ng Biblia. Paano natin malalaman kung sino ba ang nasa tunay na religion? I think hindi talaga clear ang Biblia kung ano ba talagang mga tunay na utos ng Diyos at ano ba ang katotohanan. It's not clear talaga kasi if it was clear, sana isa na lang yung simbahan. Pero dahil hindi siya clear, maraming iba't ibang opinions kung ano ba ang tunay na ibig sabihin ng Biblia. Nakakalito ang Biblia. And it's hard to decide which religion is the correct religion based off their own interpretation of the Bible. So I think the best advice I can give to anyone is just kung anong nararamdaman mo sa puso mo, kung nararamdaman mo sa puso mo na etong simbahan ang tamang simbahan, doon ka. Kung talagang honest ka sa puso mo at pakinggan mo yung Word of God, I think sa katapusan ng buhay mo, you will be blessed. Alright guys, so eto na ang katapusan ng vlog nito. Maraming salamat po sa panonood sa video namin and we will see you sa sunod na video ng Dwaine. Bye for now.